Di ako mababalisa, kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot, di ako matatakot, kasama natin ang Diyos. Good afternoon, good afternoon, good afternoon. Diyos maray na hapon, tabi sa Indogabos mga tugang. And welcome na naman po sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP. Ngunyan na daw ning Lunes, petsa 22 kang bulan ning Setyembre 2025. Kumusta po kayo mga tugang? Ngunyan na daw at digdi sa UST din ang klase in observance of the family, ano ba yon? Meron sa family, basta something family. Oo. Pero maordi sa mga aki, sisig abutan sa mga magurang yung magirare sa trabaho. Tama ba yon? Baka mali lang ako ano. Kasi family, ano ba yun? Family day yata ang hanapin ko nga sa itong digdita. Sabi na may family, something family yun eh. Ano? Yung family, something family. Pero ano po ang hindi ko so hanapin ko digdiyo. So ano ito sa Facebook? Wala. Yun. Okay. O yan, digdiho. In accordance with the Memorandum Circular number 96, classes dito sa UST Legazpi will be suspended starting 1 p.m. today, September 22, in celebration of Family Week. Okay, mga tugang. So, sana, speaking of Family Week, ano bang ibig sabihin ng Family Week talaga? Family Day, Family Week, o Family Week na week ng Father, week. Week, wake, and week. Yun, iba-iba yun ha. What is the day? Ito pala. So, Family Day in the Philippines is celebrated on the fourth nga ba? Tama pala, fourth na pala ngunyan. Every fourth Monday of September of every year. Ito po ay diniklara kainang pamilya mahalaga day under proclamation number 326. Yun. So, sinasabi dito actually to shorten, sabi baga nakalagay di, ano ba sa unta? Palace shortened government work hours of September 22 for National Family Week celebration. Ito po ay Malacanang has suspended work in government offices under the executive branch starting 1 p.m. Monday, September 22 in observance of the 33rd National Family Week. Yun, pag sinabing Family Week. So, sana ang mga pamilya, si nanay, si tatay, mga aki, nag-uurulay-ulay. Yung mga number one sa pamilya talaga, communication. Okay? Kung yan din, nag-uurulay-ulay, pag nag-ayaon sa lamesa, nakayuko gabos. Ano ta na kayo, Father? Kasi kanya-kanyang nagsa-cellphone. Di man nag-uurulay-ulay. Dapat nga ni, pag-abot sa karakanan, daing cellphone. Dapat kumpiskahin kang nanay o tatay. No cellphone, ilagay mo na doon sa ano yan, sa isang table. Ang nangyari to doon yan, dahil na nagkakairintindihan, ang kaulay niya. So, cellphone, yan. Kaya, magayon talaga ini mga dugang. Kung inihong tinatawag na ning National Family Week na iniho, talagang obserbahan, talagang sabing ipagdiwang talaga. Pero kung halimbawa, for the sake of compliance na sinasabi, may family week naman tayo, may family day tayo, di mo talaga celebrate every family. Wala, anong mangyayari niyan? Basta
maganda kasi Father, walang pasok. Yun lang ba yun? Sayang. Ano ang significance kang National Family Week na yan? Sabi ni Dibaga, under Memorandum Circular number 96 issued on Friday, government work hours were shortened on September 22 to give employees the opportunity to celebrate the annual Family Week and the Kainang Pamilya Mahalaga Day. Yun. No? So dapat magsabi Kainang Pamilya Mahalaga. So yan ang celebration ko niyan. Na sana talagang, kaya sabi nga, to give employees the opportunity. So mga empleyado may aki, so di naman sa mga aki na eskwela, ang kaan mara basta naman Father, maduman sa sarong mall, mayo man sana, so what is the use? Kaya sayang. Alam mo, mga pagkakataong iniyo, dito sabi pagsayangon. Bako niyo? Yan. Kaya ganyan na yung klase, dahil sa mga public offices, baga nakalagay digdi kasi, public, or government offices. Yon. Sa private day man, nasa indiscretion na siguro kung mga private yan. Pero digdi sa government offices, under executive branch, sinasabi na Memorandum Circular number 96, talagang daing trabaho. Parang sana mga magurang ni panahon na ini mag-urulay-ulay. Alam mo sa pag-urulayan, magayon siguro sa Family Day, meron tinatawag na family. Oh, kumusta ka na anak? Hindi yung pagdating pagdating sa kainan. Oh, lagpak ka na naman. Ano naman ang nangyari sa mo sa klase? Bako man, din ang urulay-ulay. Alam mo kaya minsan sa family, bako man talagang urulayan, aranggutan na lang, siritahan. Alam mo, kaya nga minsan, sa mga aki baga, habo naman masisitahin lang naman ako ni nanay, ni tatay. O di na sana. O mas magayon, kung mag-urulay-ulay, bakong siritahan. Yan ang problema kasi ngunyan. Magayon yung intention na ini, na magkaroon National Family Week. O siguro magayon sa roon kan. Na magayon yan. Family communication, ang tinatawag na family dialogue. Magayon yan. Kung sa mga sa eskwelahan, kung saan igwaning iapod kitan mga conferences o conference meeting, ay dapat igwamang kita digdi sa pamilya ni apod kan family meeting, so mga aki magtaraman so mga magurang magdangog bakun mangyari kasi minsan na nangyari, ako ang magurang, kamo mga aki magdaog sana. Alam mo, ibang-iba na po ngayon na panahon nito. Ibang-iba na. Kaya nga, wag mong sisisi ng mga Gen Z. Mga Gen Z, mga huga-kundaa. Actually, hindi. Let us accompany the young people. Sa ginigibo ko dito bilang director ng campus ministry sa UST Legazpi, at the same time chaplain, yun, I listen to them, I talk to them. Kanina nga lang may lumapit na naman sa akin mga college students, sabi sa kuya, Father, birthday ko, tabi ko niyan. Pwede ba kaming magpa-bless? Sabi ko, sige, there and then. Okay, mahaling mo so TikTok ko. Father Boots, may TikTok ka? Iyo, hanapin mo Father Boots. May TikTok. Hanapin mo sa Facebook, Father Boots Friends. Yun. Yaon duman. So ang ginibo ko, sige, di ko na nabidyohan itong pagpangaji ko sa over ko so duwang estudyanteng may birthday ko niyan. Pagkatapos, sabi ko, kantaan taning happy birthday. Yun, maugmaw sa mga aki. Kaan mga tugang? Alam mo mga magurang, let us learn from these people, from these children, from the Gen Z. Hindi naman kasi ngunyan iba na. Sasabihin, nung panahon namin, arog ka iyan. Mama, Papa, iba na tabi ngunyan ang panahon. Ay, kamo na,
Alam mo, ako 68 na. So, alam mo, nadaanan ko na. Kaya alam mo, ang kaipuan kami, kita mga nakakatanda. Siyempre, ang lolo na rin. Nakakatanda na tayo eh. Senior citizen na. Dapat matuto tayong makinig sa mga aki. Parang madaramusinda. Ito nga ni, ako naugma kasi pati sa mga prep, nursery, kindergarten, makuha sa elementary, grade 1, grade 2 hanggang grade 6, high school, saka college ang mga kairiba ko digde. Ako, mga pigduduman ko sa mga aki, kaso mga aki man, iyo man, father. Alam mo, importante, listen to them, okay. Be very good. Alam mo, kaya, ang mga akin nito, they cannot talk to you. They will, actually, kung hindi ka nila mapapaniwalaan, ay iiyak sila o lalayo sila sa iyo. Pero I'm happy nito mga batang ito. O, Father Boots. Natutuwa din ako kasi ito na nga, I join them, I listen to them. Oh, what happened? Oh, Father, ganito. Yes, listen to these people. Alam mo sa family, itong talking about this family week na to, maganda po ino. Nakita magkaigwaning magayonon. Yung pagurulayan tangon niya na daw, yung tulad family week na to, National 33rd National Family Week. Okay, yung na daw. Magayon na pagkurulayan. So, sa tuyang programang maray na hapon. Pero, kumusta po sa inyong weekend? Nagpartisipar po, tabi ka mo sa rally kasuhapon. Thank you sa mga nag-attender kang rally. Alam mo, sabi nga ng mga ni Marcos Baga, mag-attend ka mo ng rally. Pero, damang, kung sabi nyo, galit kayo. Talaga naman dapat tayong magalit sa corruption. Huwag tayong matutuwa. Huwag natin, wow, ang galing ng mga Pilipino, mga magnanakaw. Ganun ba yun? Mali yan. Kaya dapat ikagalit natin. Kasi, ninanakawan ka, na dapat itong mapupunta sa serbisyo, na pupunta sa perwisyo. Kasi ginigawang negosyo. Yan ang problema kasuhapon. Magayon mga tugang, nga lang nakakalungkot pa rin. Because sabi nga, kung kayo makikipag-rally, kung sabihin may karapatan kayo, may karapatan din yung ibang tao. Hindi pwedeng sabihin na manira tayo. Pero you can sabi mo yung, actually, may mga sabi nga si Vice Ganda nga nahilning na daog ko ito. Pasintabi po, pero naghingi naman siya pasintabi. Pasintabi lang po sa mga pare. Sabi niya, magmumura pa ako. O, nagpaalam mo na. O sige, magmura ka na. Alam mo, kasi paggalit ka talaga, alam mo naman talagang nandoon na yun mapapamura ka talaga. Mapapamura ka. Kasi, and anyway, sabi nga sa Bible ba kaya nakalagay, do not return evil with evil. Hindi naman talaga, ayaw natin ng corruption, pero tayo mismo ay nagiging corrupt. Yan ang problema doon. Anyway, babalik muli si Padre Boots pagkatapos ka na pag-irondom. Ang oras sabi ko niyan, 1:17. Thank you. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise,
Immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi and Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Serbisyong totoo, produktong garantisado. Madaling kakulay ang sindakol na rekomendasyon. May Uno Plus na kalidad. Mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Bumisita sa Uno Plus Facebook page. Kasama natin ang Diyos. Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase hoping unyan aldaw na sa tuyang sineselebrar nga tabi ang Family Day, ano? At kasubago sabi ko, kumusta po sa endong weekend, ano? Alam mo, importante po talaga tayong manindigan sa katarungan, sa katotohanan, at sa kaunlaran ng ating bayan. Kasi, grabe talaga, pahirap ng pahirap. At actually, hindi naman talaga mahirap ang Pilipinas. May mga nagpapahirap lang sa Pilipinas, sa Pilipino, nagpapahirap. Ang tanong, isa ba tayo sa mga nagpapahirap ng ating bansa? Yun. Tayo po ay nagpapahirap. Kaya nagiging mahirap ang Pilipinas. Yan. By the way, pwede po ka mo magduman sa DCGB News Online. Maduman na nga pala ako, tabi. Hilingan ko muna ko si Senyaon Digdi ng mga yaon. Ano? Ay, of course, gusto kong batiin si Alvin Oy. Sabi niya, Family Day, tabi, good day, Father. And then sa Ami Estrella, good afternoon, Father Butch. Yes, okay. So yan po, ano tabi ka mo sa, yan by the way, yan ako digi sa kuyang kwarto mo niya, nal daw. Mayo ako duman sa estasyon, ginagamit lang tayo, gumagamit lang po tayo ng Zoom. Ano? Kaya kagayunan niya ng panahon na may Zoom. Dahil sa Zoom na yan, nakakapag-broadcast kita miski sa yan, miski lalo ko yan digdi ako sa sakuyang harong at ang sakuyang likuran ay mga libro ko kang kapanahon. At anyway, nga tugang sa tuwing pinag-urulayan nga ni mga tugang iniho, ano, balikan lang talaga natin. So itong nangyari kasihapon, ano, importante din po talaga mga tugang iyan. Kasi kung tayo ay magpapabaya, ano, tayo ay magpapabaya sa mga nangyayari sa ating buhay, ay wala talagang mangyayari. Ano? Ang problema nga digdiyo sa tuyang panahong iniho, talagang kaya sabi ko nga, tayo rin siguro ay isa sa mga dahilan kung bakit ang Pilipinas ay mahirap. Ano? Naghihirap kasi tayo rin ay nagpapabaya. Yun. Totoo naman Pero ulitin ko, Giraray, so mga nangyari digdis, at least digdis sa Legazpi, peaceful rally. Yan naman talaga ang importante. Nga lang duman sa may Mendiola, so nangyari sa Mendiola, talagang nagkagulo. Alam mo, wala namang problema sa pag nag-rally kita, as long as na yaon pa manggirara sa paggalang. Ano, importante yan kung miski, ipakita talaga natin ang galit, pero yung ating galit, sabi nga, yan, may tawag yan, anger management, ano? Yung galit natin ay hindi naman dapat nakakasira, ano? Or naninira. Pag galit ka, dapat huwag ka nang manira kasi dagdag na naman yan. Yan ang importante, dapat matuto rin tayo sa sinasabag kang ipakita lang talaga natin na galit tayo. Masama ay masama. Hindi pwedeng sabihin natin, kahit magsigawan tayo dyan, pagsigaw. Kasi at least na ilalabas natin ang anumang nasa damdamin natin. Kasi talaga naman dapat ilabas siya. Kasi parang papuputok yan basta-basta. Yun. Yan ang importante sa buhay na kinakailangan na
tayo ay manindigan sa katotohanan. Eh, may nangyari, ito nga, yung nangyari doon sa isang madre, na kinuyog ng mga taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ang isang madre na nagprotesta laban sa korupsyon sa Liwasang Bonifacio sa Manila, nandun po tayo diyan, Pero alam mo, dapat hindi tayo. Yan ang problema. Pag pinasok na kasi ng mga sasabihin natin na hindi na talaga reasonable, mahirap po yan eh. Nahikayat ka lang siguro, these people were paid, kung nasaktan ba sila, nasagot ba sila, ay naghihiyak sa kanila. Yun. Importante, mga tugang, respeto pa manggiraray. Kasi halimbawa, kung tayo mismo ay sabi nga na naninira o wala rin, pare-pareho lang tayo. Pare-pareho lang tayo. Wala nang pagkakaiba yan. Ang tunay na rally ay rally na kung saan ipinakikita natin na we are reasonable. Yan, we are reasonable. Hindi yung basta-basta. Yan ang problema sa atin ngayon na nawawala sa rason. Pwede ka naman magalit na with reason, reasonable anger. Si Kristo nga baga, nagalit baga si Jesus? Yun, nagalit si Jesus. Ipag natin na kailangan talaga, isabi natin na tayo galit at isabi natin masama ay masama. Hindi naman tayo pumapayag na ang Pilipinas ay mapuno ng mga magnanakaw. Ayaw naman natin yan. Ang gusto natin talaga magkaroon ng reforma. Kaya kahapon maganda yung nangyari nga na talagang nagdasal muna. Kasi iba pa rin kung ang rally natin ay talagang we are for righteousness. Sabi nga, we are for righteousness, that we have to be also righteous. Hindi pwede tayong magmamayabang kasi hindi ka na righteous. Self-righteous ang tawag dyan. Kaya importante mga tugang na itong nangyari ito sa tuwa, talagang wake up call ito. At sabi nga, ito nga, ang pangluloko sa taong bayan, talagang dapat itigil na yan. Siyempre talaga, justice yun Hindi pwedeng managot na lang tayo. Tayo, walang mananagot. Meron. Tandaan po natin, there must be a reparation. Ang kailangan, matigil na ang korupsyon. Pero, kailangan ang reparation. You have to repair the damage done. Number one, yung tiwala. Paano maibabalik ang tiwala ng mga Pilipino? Yun. Kasi mahirap na kasi. Nawala ang tiwala. Pag nawala ang tiwala, kasi wala na yung tiwala importante dahil sa natin. Importante po mga tugang ang tiwala. Maibalik sana natin ang tiwala. Yan ang importante, mga tugang, maibalik ang tiwala ng bayan, maibalik ang tiwala ng mga mga Pilipino sa mga nanunungkulan. Kasi ayun ang nangyayari. Sabi nga, parang wala naman daw kasing napaparusahan. Kung may napaparusahan, may nakukulong, yung mga, sabi nga, butete lang yan. Hindi talaga yung isda na talagang malaking isda, big fish, hindi. Yung lang, mga nakukuha lang na butete. Yun. Pero talagang, ba may ugat yan talagang pinakaano natin, yung ugat, parang masugpo ang ugat. Yan. Importante mga tugang yan. So, yan ang pag-usapan natin. Okay? Na sana matigil na po ang na yan, yung katiwalian, ang pandarangbong, yan, matigil na po yan. So, anyway, balik po kita dito sa tinatawag na Family Day in the Philippines,
ito sabi nga na maganda ito na digdi sa Pilipinas, celebrate talaga natin ito. Sabi nga, may nakita ko dito kasi nung September 19, So, a family enjoys meal at a picnic spot in Rizal Park in Manila. Maganda ito. Mga pamilya nagsasama-sama, nagkakainan, nagkukwentuhan. Yan po ang mahalaga. Minsan may nakita rin ako dyan habang naglalakad ako dyan sa may Legazpi Boulevard. May pamilya dyan na nagpipiknik. Yan, bakit yan? Yan dapat i-promote natin. Alam mo sa Malaysia, nang nandun kami sa Malaysia, meron sila pag Sunday, family day talaga nila yun. Yung sinasara nila yung sa umaga, yung lugar, merong kalsada doon, kung saan nandoon nagtitipon-tipon yung mga pamilya, nagkakainan, nagkakaroon sila ng mga exercises. Maganda po yan Yan. Anyway, babalik muli si Padre Boss pagkatas ka mga pagdinumdum. Ang oras tayo ngayon, 29 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Kasama natin ang Diyos. Okay, padagos kita mga tugang sa selebrasyon kang Family Day in the Philippines. Ngunya na kaya nga alauna sinuspende na ang opisina sa government offices at of course wala nang pasok din sa mga eskwela. Parang magkaigwaning panahon o oportunidad ang mga magurang, ang mga aki na mag-iriba-iba man kaya Family Day, At iniho, sabi nga, digdingan yan, to observe Family Day in the Philippines, families can share a special meal together. Yan, pero Father, paano naman kami magkakaigwaning special meal together? Wala naman kaming makakakan, to reinforce family bonds through Kainang Pamilya Mahalaga Initiative. Alam mo ba ganyan yan, mga planong-planong yan. Pero sabi nga, Father, dahil na, alam mo, miski asin na lang, pwede na ito. Yung mga asin na, basta
Or kundae, ito, igwa ka mo ning peanuts o mani, o magmani na lang. Kundae, ito bagang pigkakaran-karakangkakan, maghapot-hapot. O, kumusta naman ang buhay-buhay? Ang importante kasi, may family bonding. Kasi yun nga niya, alam mo, saro sa mga nakakapagpakusog sa mga Hudyo. Kaya makusog ang mga Hudyo eh. Tingnan pagdating ng mga Hudyo, miski sadit-sadit na nation yan. Pero makusog sila because of the Sabbath rest. Yan ang sabi ko ito Kasi nga, they really come together to celebrate the Sabbath rest. Ano? O sa tuya man, every Sunday, mahalaga po ito. Ano? It's a family day. Christian family day ang tawag natin dyan eh. Anak tayo ay nagsisimba. Pero alam mo, kulang ang socialization. Nagiging ritual lang. Pero kulang na kulang talaga kasi pagkatapos kang misa, wala na. Alam mo, dapat alam mo naman sa Amerika, doon, kasi ito pa, nandun ako sa California, no? So, ang ginigibo, at I do not know, till now, ginagawa pa nila yon, lalo mga Mexican, ang mga Katolikong Mexicano, pagkatapos ng misa, man sila sa social hall, pagkatapos may, nagpapatlak, may kainan at tapos at the same time, nagkakabiristuhan. Kasi maganda po itong suportahan tayo sa pamilya. Nagsusuportahan sa mga mahirap, natutulungan, ng may kaya. So, importante yan, no? Yan, nagtatabangan. So, yan po ang kasi sabi ni Gdoy, the reason why we have this family day, sharing of special meal, to reinforce family bond through Kainang Pamilya Mahalaga Initiative. O yun, magkainan, may socialization sinda. Importante yan. Hindi man sa pagmamalaki nung ako po ay parish priest doon sa Manawag, Pangasinan. I see to it na pag birthday ko, kakain ako doon sa mga batang kalsada, yung street children. So, iniipon ko po yun, mga bata. Tapos, kain kami doon. Kwentuhan, at di ko talaga malingawan itong nangyari naman sa misang aki, may pinakakan ko sila, may magkalakana. Tapos, nagpaalam sa kuya, Father, pwede po ba ako magbaon? Bakit? Kasi yung kapatid kong, PWD, kawawa naman, walang makain, kaya pwede ko pa dalhan ng pagkain. Sabi ko, sure, kain ka. Kain ka, magdala ka sa kanila. Yun, na maugmahon. Kaya maugmahon talaga mga tugang iyan, lalo pag kasi dahil mabakong pamilya, so ang pinakapamilya ko, ini mga tao digdi, so iniipon-ipon ko sinda, magayon, kainan, das may parang family, mas maugmahon talaga mga tugang. Wala na ba sa kain kami, kwentuhan, o kumusta, tapos after that, kami, counting lang, sharing lang, sharing of time, magayon mga tugang iyan sa family day. Sabi, other ways including engaging quality time through games and activities. Hindi ko alam kung ngunyan na family day, gagawin ng mga pamilya yan, nagkakaigwa sila ng games and activities. Importante, yung quality time sa pamilya. Halimbawa, isa pa yun reflecting on shared family values. Sa pamilya baga, importante yan, na mayroong shared values ang pamilya. Ano ba mga values din doon sa pamilya? Nakawan? Aragawan? Yan ba yan? Hindi naman family values yan vices po yan. Dapat nagsisharing ng family values. Tulad na ito nga sa pamilya dyan, yung pagtatarabangan. Yan. Family values yan. Halimbawa, pag itong taong nadidipisilan, tatabangan, arogan, mga values. Kadakol mga family values kita, mga pagpapahalaga sa pamilya. Saka at the same time, magayon mga tugang ini kasi we are establishing and strengthening connections.
Yung connections natin, importante yan eh. Paano kita nagkaka-establish o nagkakaigwa ng meaningful connections through our meaningful conversations. Yan mga ulay-ulay. Kaya nagsisimula sa ulay-ulay. Ulay-ulay kasi sabi kong kasubago mga tugang, ang problema minsan sa pamilya, nawawala na sa ulay-ulay. Nawala na sa mga talagang family dialogue. Kundi sitahan. Ano? May kanta ba nga, ako na lang ang nakikita, ako na lang ang napagagalitan, blue jeans, blue jeans. Ako siya na lang daw. Kaya nga pagdating tuloy sa kainan, ang ulam, hindi na masarap kahit anong ulam mo yan. Pag sinimula ng mga siritaan, sita, hindi po maganda yan. Sana ibalik natin yung magandang masayang pamilya na nagkakairintindihan tayo. Ano? Well, pag may mga pagkakamali, well, we have to allow it kasi we are not perfect. Ano? Akala mo, dapat anak, hindi ka magkamali. Wow! Pero ang importante sa mga pagkakamali, we have to learn. May natututunan tayo. Yan importante sa buhay. Yan, sa family gathering. Kaya, alam mo nga yan, pwede naman natin gawin yung virtual gatherings for those whose loved ones are far away. O ngayon, madali na. Ano, yung tinatawag na video call. Ano, ako, ginigibo ko po yan. Lalo sa tugang ko na sa Amerika. Apudan ko yan. Anytime. Of course, tingnan ko ganito. Kasi sa Amerika ngunyan, sa California, ano na yon, -4. So, mga alas 10 ng ang gabi na yon. Matutulog na sa tugang ko. Yan. Pero inapudan ko yan, mga bandang pag alas 11 dito, tama-tama, alas 7 pa na ning banggi naman, nagkakakan. So yan, importante yan, yung tinatawag na magkaiba kita ng virtual gatherings, no? So that we can stay connected. And importante sa pamilya, we need to be connected, ano? Hindi yung pag may patay, saka lang tayo nagkikita-kita. Ano? Yun, pag may patay, minsan nga pag may patay, hindi pa umuwi. Kasi yun nga mga tugang nangyayari. Kasi busy sa trabaho eh. Busy sa trabaho. Mas important trabaho kaysa sa buhay. Talaga? Sige nga. Importante daw ang trabaho kaysa sa buhay. Ang tanong, makakapagtrabaho ka ba pag patay ka na? Ganang ka na, dahil ka na makapagtrabaho, boy. Dahil man, ako niyo. Importante habang tayo buhay, we have to be connected with each other. So, strengthen connections in the families. Lalo pag magharayo kayo, harayo ako. Si mama saka si papa nasa sementeryo na. Madaling bisitahon nga kasi nandoon sa sementeryo, ano? Pero miski harayo, yun, napapangaji ko sila. I stay connected through prayers. Pinapangaji ko. Sa mga gadan ito, sa mga buhay, stay connected with them. Marami ng panahon mo yan. Kaya itong panahon, mahal. Mahalo na makipag-connect talaga. Masurat ka, masusurat ako sa mga pinsan ko sa Amerika, maabot siguro mga 1 month pa. Ganyan madali lang. Pag may internet ka, apudan mo sa video call. Nag-video call kami. Sa Messenger, sa Viber. Madali na ngunyan. Basta importante, stay connected. Kasi hindi tayo pwedeng disconnected eh. Importante yan sa family. Yan. Pero nasabi ngunyan, we have to focus daw kasi yung kainang pamilya mahalaga. Ayun. Focus on the shared meals. The primary way to observe this day is having a family meal together, symbolizing connection and communication. Yan. Pag urulay-ulay na
pagdating sa shared meals, okay? Paano kita nagkakarakan? Pag nagkakarakan ka mo sa sarong table, ano ang ginigibo nindo? Ano? Paano nyo sinisimulan? Nagsisimula ba ko, ay, alam mo, sa trabaho ko, pinag-uurulayan ba nindo ang trabaho sa kainan? Alam mo, pag pinag-uurulayan nindo ang trabaho sa kainan, mapait na ano yan, na ulam. Ano? O halimbawa, sa kainan, pinag-uurulayan ba nindo so mga, mga problema? Mapaito no na ulam iyan. Ano? Ano ang maganda pag-urulayan? O, sige nga, mag-break muna tayo at habang nagbe-break tayo, mag-share po kamo, mag-text kamo sa kuya or doon kamo sa DCGB News Online. Pag kumakain kayo, ano ba ang pinag-uurulayan nindo? Yan ang hapot ni Father Boots. O, pag nagkakakalakan kamo, ano ba ang pinag-iristoryahan nindo? Yan. Ang oras sabi ko niyan, 44 minutos makalipas ang alaw na ning hapon. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Kasama natin ang Diyos. Okay, padagos po kita girarahin sa programang Maray na Hapon with Father Boots Bombase Oping. Ngunyan down ning Lunes, Pecha 22, kang bulan ning Setyembre, kung saan sa tuyang sineselebrar ang Family Day hapagkainan. Okay? So sabi ni Bert, okay, paggaling sa eskwela, diretso na ng bahay.
wala naman akong aabutan, wala doon si nanay, wala doon si tatay, katulong ang naghihintay. Yan yung mga pagmabuti may katulong pa rin naghihintay. Ang iba wala na talaga naghihintay. Nandoon si Dugi. Dugi! Aw, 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 aw! Yun. Meow, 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 meow! Ay, ikaw, Bert, wala kang naabutan. Mabuti ka, Bert. Meron kang naghihintay na may, yung inyong, katulong. Ang sa kuya, maghihintay duman, ang naghihintay, meow, meow! Kumusta ka, meow, meow? Kumusta ang meow ka? Kaya, pag, ang language mo na ngayon, aw, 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 aw! Oh! Ay, nako talaga buhay, Yan nga, minsan talaga, pag sa bahay, walang naghihintay. Sana, pag nandoon si nanay, si tatay, kung hindi naman, yung kayo naghihintay. Maganda po kasi yan na, sabi ko nga, kasubag o mga tugang, you have to be connected. Lalo sa panahon ko niyan, di ba, igwa kita ng mga means of communication. Kaya itong panahon, dipisilon talaga. Narunduman mo pa kayo so telegrama na 25 words yun ang papadala mo yun didit Morse code po yun pero ngayon wala na ang bilis na ngayon ang usapan, we can be connected talaga, but the problem is hindi natin ginagamit ang means of communication na to be connected, but ang nangyayari nga, we have all the means of communication but we are disconnected with each other. Sa family. Kaya hindi man nagkakaintindihan. Yan ang problema. Kaya siguro maganda ini talagang family ding ini. Pero naghinayang lang po ako kasi lalo ngunyan, halimbawa, sa private offices, may trabaho pa. So, aki, nag-uli. Pag-uli naman, may man maabutan. So, sayang, at least kung half day man lang, mas maganda nga, sabi ko nga, sa Sendo Pagkasuwago, sa Malaysia kasi, at least every Sunday, meron silang family day. Importante, may kita habit. Yun. Ang kagayunan doon, mga tugang, yung nagkakakilala ka, nagkakabiristuhan ka mo, pamilya. So, ang magayon ng mga tugang sa pamilya, hindi nag-iisa. Magayon ito. So, we should not only focus on the shared meals, but we also have to have, sabi nga, healthy eating. In support of this campaign, consider preparing happy meals for your family. Ay, ang problema, Father, parang hindi tayo maghirap. Yung instant na lang. Instant noodles, instant food, instant. Para kasi ang buhay, Father, instant na rin lang. Yan ang problema nga nagmamadali. Wala na. Kaya hindi na healthy eating. Tingnan natin. May mga pagkain nga sa tayo pero hindi naman healthy. So in support of this campaign, consider preparing healthy meals for your family. Meron pa sinirepair dito Using resources like the 10 Kumainments ang Pinggang Pinoy, which are guidelines for healthy eating in the Philippines. May apps ba yan? Importante yan. You have to strengthen the family bonds. Yan. Yung family time. Spend quality time together. Yan. Spend quality time. Dedicate time to be with your loved ones and engage activities that promote understanding and unity. Ibalik ko girare so sinabi ko kasabag sa inyo mga tugang. Importante ni yung tinatawag natin family dialogue. Dapat every week, igwa ka mo ng family dialogue. Araw kayo ni, magayon sa family dialogue. Halimbawa, araw kayo sa family dialogue. Okay. May meeting tayo ha? May meeting. Sa meeting sana, make it maganda naman na meeting. Hindi sabi, ulitin ko walang sitahan, no shaming, no blaming. Ang problema kasi sa atin, we have shaming and blaming attitude sa meeting.
Wala nangyayari dyan. Ayaw ko mag-meeting. Bakit? Kasi shaming lang, Father, yan eh. Ayaw ko pakipag-meeting. Bakit? Blaming lang yan. Oh, walang strengthening. Ang importante, connecting, strengthening, affirming. Yun ang importante. In every encounter, there must be a kind of affirmation, not negation. Yan, importante. Let's promote understanding and unity. Yan. Importante yan mga tugang. O sa family, magkaroon ng family gathering. Okay. O iparamin maganda yan. Halimbawa, o mga anak, okay, financial matter. For example, sa financial matter, maganda yun eh. O anak, ang sweldo ni nanay mo, ni tatay mo, ganito lang. So, pagkakasyahin natin yan, parang may mapagkain tayo, may budget tayo. Hindi ko alam kung kayo ay nagkakaroon ng family budgeting din. Maganda rin yun. Parang at least bata pa, aram na, lumaki ako kasi si Papa accountant, So, si Mama teacher, principal. So, kami sa bahay, nung bata pa ako, siyempre, accounting si Papa, pera, talagang detalyado yan. Bookkeeping pa yan, So, anyway, sa family namin ganito. Okay, ang sweldo ni Papa ganito, ang sweldo ni Mama ganito. So, magkano total ang parang revenue ng pamilya? Okay, maliwanag yan. Makita yan eh. May trabaho yan. Pag walang trabaho, kawawa talaga. Mahirap talaga yun. Isang kaig, isang tuka. Hindi naman kami ganyan. So, yun. Malaman yan. Okay. Okay. Sa pag-aaral, bago mag-aaral pala, ang buwan-buwan, may gastos tayo. May katabang kita, babayaran ta. Okay. So pagkakanta, budget iyan, mga gustong pagkakanindo, kene. Tapos, inihong gusto nindo igwa ka mo magsinisini kaya itong panahon. May pasis kami. Okay. So, may arugan, entertainment, arugan. Tapos, pag-aadal, magkano ang tuition fee. So, at least aram niya. Ngayon, naka-budget iyan. So, at least arami. So, magkakatabang kami ngayon na mag-save ng kwarta. So, ako igwa kong alkansya. So, kaya hanggang ngayon, develop ko ang sakuyang accounting, personal accounting. So, halimbawa, may tinatanggap akong allowance, ganito, sabi nga, 10% talaga, 10% sa Diyos na yan, tithing po yan. And then 20% sa imo iyan. So, 30%. So, 30%, actually, sa imo yan. Ang 10% kay Lord, 20% sa imo. Ang 70%, okay ba, may 100 pesos ka. So, itong 70 pesos na ito, gastusin mo yan kung saan gusto mo gastusin. Kung may 1,000 ka, yung 700, gastusin mo yan kung saan mo gastusin. Pero so, 300 pesos na ito, itago mo na ito. So, 10%, 100 pesos kay Lord, 200 pesos, ilagay mo na sa savings. So, yan ang ginibo. Kaya sabi nga, bago ka number one, expenses mo is yung 30%. So, nakatanggap ka ng 1,000 pesos, ang gigibon mo, so 300 pesos na ito, nakatago na yan. So, 200 pesos, tago mo na yan para dumansain mo yan. So, 100 pesos, tago mo na yan para sa simbahan yan. Tapos, yung 700 pesos na saan mong gusto? Okay, gusto ko magkakan, magdunsain. Kung magsisave din ako naman. Pwede kong isave kasi mabakal ako ng rubber shoes, mabakal ako ng jacket. Nasa mo na iyan. Yan mga tugang magayin iyan, natuturuan mo. Kaya yung family dialogue na iyan, maganda iyan, natuturuan mo sa aki mo. Yan. So, sana yung family ding ito, hindi lang yung family di sa kalakanan. Maganda nagkakaroon ko man ng uralay family communication, yan, family gathering na iyan. Yan, at of course, hindi lang yung karawat-karawat. Maganda rin po yun. Organize family-friendly games.
Maganda yun. Halimbawa, kamo, yung parlor games, kundi kaya ito, nagkakarawat-kawat kami ito, bagang Scrabble, kundi itong, may mga kawat, baga yung itong panahon sa mga kawat-kawat, nalilingaw na ako. So, ito bagang, pwede ka mo itong group, ito bagang, itong bakos itong entry 4. Bako susurugalan. Alam mo, Father, magaling-galing na ng anak kong magbilang. Sige nga, anak, magbilang ka nga. Yung 3 years old, magaling magbilang. Sige nga. Ang sabi ng bata na 3 years old, King, Queen, Jack, Alas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Magaling. Yung pala, alam niya, magbaraha. Ayun. Naalala ko yung awag ko kung aramin doon sa itong larong pekwa. Pekwa. Dito, actually yung pekwa. Ano yun? Parang domino yun Yun. Bagay talaga because doon mismo sa pamilya, nagkakarantsawan, pero maugma. So pikon talo. Yeah, sana ma-observe tango niya nitong family ding ito. So engage in conversation, share meaningful conversation to connect with your children and understand their perspective. Importante po magurang ka. Pag magurang ka, tabi, huwag ka naman maging manggulang. Maging magulang ka, huwag kang manggulang. But anyway, inabot naman tayo ng oras ng pamamaram. Sana po ako ay nakapagtao sa indo ng inspirasyon, lalo na may sa buhay ang family din niya na aldaw. Okay? So, reflect on the family values. Use the day to reflect on the values that you unite your family and discuss it to you. And by the way, ito po ang tanda natin. The family that prays together stays together. So sana yung pamilya have time to pray together. Tanda natin, prayer is the most important ways to unite a family. Pag hindi ang pamilya nagdarasal, mahirap na po yan. When a family prays together, they invite God in the relationship and grow in love for one another. The family that prays together stays together. Thank you very much po. Inabot na naman tayo ng oras yung pamamaram. Abangan po ang susunod na programang Usapan Pamilya. At siguro magandang ipagpatuloy pa rin nila ito, nila Bert at ni Tita, na ano ba talaga ang ngunya na sineselebrate ang Family Day. Maraming salamat po sa ating technical man. Sino ba? Si Jun ba nandyan? Jun Napoles. Jun, thank you very much. At the same time sa ating in production, si Jerome Martinez. Ito po si Father Boots Bombase, OP ng USC Legazpi, nagsasabing, enjoy your Family Day. Bye-bye. God bless you all.